Hi, Mickey! Hello po. Ayan. Mickey, dire-diretso na tayong dalawa, dear. Anong problema ni Mickey at napatawag sa usapang LDR? Hindi ko po kasi alam if babalikan ko po yung ex ko po na sinusuyo ako ulit ngayon po eh. Okay. What happened, dear? Gaano ba kayo katagal ni ex-boyfriend? Parang mga 5 months pa lang po. 5 months pa lang. O, ano nangyari? Ba't kayo nag-break? Kasi po, hindi ko po alam if kasi po, meron po kasi akong pinagseselosan na best friend niya po na babae. Okay. And then po, kasi po, hindi naman po sa ayaw ko na lumayo siya sa friends na po. Kasi lang po, kapag tinatanong ko po kung nasaan siya, sinasabi niya po na hindi niya kasama yung babaeng po yun. Pero po makikita ko po sa mga Instagram stories po na kasama niya po yung girl, pumupunta po sila ng UP Town Center, tapos yung mga ganun po. Okay. Pero, gano'n niya ng katagal best friend ito before kanya nakilala? High school niya daw po niya best friend. High school. So, 20 Yes, years old po. na kayo. So, talagang ang tagal na, ang lalim na ng pinagsamahan nilang dalawa. Tama? Yes At before po, naman opo. kayo, naging kayo, alam mo namang best friend niya to. Yes po. Napakilala na kayo sa isa't isa. Yun po yun eh, hindi pa po. Tapos po lagi niya pong dinedenay na kasama niya yung babaeng po yun. Pero Yung denying part, Mickey, I do understand. Kasi nga, pinagseselosan mo yung best friend niya. So, telling you Yeah. that ang kasama niya ay yung best friend niya will just create an issue between you guys or it will just ignite the fire para magalit ka. So, quite understandable sa akin yung reason why as tinatago niya sa'yo or he's not telling you na kasama niya yung best friend niya because that will be your reaction. And he wasn't wrong about it. Nagagalit ka na nga. Nagiging furious ka kapag nalalaman mo na ang kasama niya ay best friend niya. Ngayon, ang tanong ko is, have you ever tried or have you ever made or initiate yung meet up ninyo ng best friend niya? Kasi you know well in fact na close sila even before you guys got together eh. Alam mo na sa sarili mo na close sila. So, in taking part of embracing his world, natanong mo ba sa kanya kung pwede kayong mag-meet so that you guys can know each other? yeah, yes po. I tried naman po na sabihin sa kanya po. Pero patuloy niya pa rin po sinasabi na hindi kami pwede mag-meet. Yung mga ganun po. Yung hindi ko lang po talaga magets kung bakit niya po ako lagi niloko na hindi niya kasama when in fact, Hindi, ang kasama tanong niya ko dito, pala. bakit hindi kayo pwede mag-meet? Kasi po sinasabi niya po na hindi pwede. Hindi ko po Dahil? get sa kanya. Wala pong sinasabi. Pero sinasabi niya na parang hindi kasya sa time, masyadong malayo. Nasaan ba hindi kayo nasan ba si best friend? from different schools po kasi sa Katipunan. Tapos ako po kasi taga UST po ako, tapos yung taga Katipunan. Wow, layo ate. Hindi yan ganun kalayo. If you can meet halfway, you can do so sa Quezon Avenue. Feeling ko Fisher Mall will be a great meet-up place sa inyo. Kalahati na yon sa isa't isa. So that's not too far. Oo nga po, pero yun po yung sinasabi niya. Kasi po nag-initiate naman po talaga relationship nila. Ano no? Sorry? Kasi po yung relationship nila para malaman ko. Kaya initiate ko na po sa boyfriend ko na makausap po siya. Yung girl po. Pero po ayaw niya po. Tapos po, to the point na po yung yung girl po may binibigay sa kanya mga gamit po. Okay. Kasi nga mag-best friends sila. Ganito, no? I do understand naman kasi yung nature of being best friends with each other. Kung talagang close kayo, as in super close since high school, I do understand na may mga certain siguro silang actions towards each other that you wouldn't understand. Kasi Mickey, I also have a best friend na very, sabihin na natin, definitely opposite my sex. Pero platonic lang talaga yung nararamdaman namin sa isa't isa. I go for extra mile to bring him surprises. He'll do the same for me. We tell each other I love you even in public. And it's all platonic kasi it does exist.
Especially sa mga pagsasamang matagal na talaga, malalim na yung pinagsamahan. Pero wala talagang romantic involvement in it eh. Ang akin lang siguro, ang pinakamaganda siguro kasing gawin sana is if ever na yung boyfriend mo kahit papaano eh nag-agree sa meet up part ninyo ng best friend niya so that you can understand, 'di ba? Kasi hindi mo naman pagseselosa ng isang taong nakilala mo na, nakakausap mo na, nakakasama mo na so that you can better understand the situation. At dahil nga hindi niya hinahayaan or pinapahintulutan na mangyari yon, nagko-continue yung doubt mo. So understandable in your part. Yes, aside from that po, napansin ko po na parang same yung touring niya sa amin, like yung mga ginagawa niya for me, ginagawa niya rin sa girl. To the point na po na yung pinakamalalang fight po namin, na which is recent, nakita ko po siya kasama yung girl niya sa mall. Tapos po, nag-usap po kami, like nag-iyakan po kami sa mall. Tapos po, yung pinakamasakit po na sinabi niya sa akin na hindi ko po makakalimutan up until now, sinabi niya na pipiliin niya yung girl over me, and then umuwi siya with the girl instead of me. Okay. Yeah. So, ang sinasabi mo sa akin na coming from this guy na mas pinipili yung best friend niya over you, anong effort ang sinasabi mong ginagawa niya to bring you back sa kanya? Now po, Mhm. kasi po, yung girl po, di ba, malayo. I feel like if like malayo yung girl, sa akin po siya pumupunta. Pero if malapit siya sa girl, dun po siya like kumikiling. Bakit? Nasaan ba yung babae ngayon? Yung sa girl po kasi di ba po different school. So like, nandun sa bandang Katipunan, me and my guy po kasi bandang UST po. Hindi nga ganun kalapit yun eh. Nakakapunta nga siya ng ng UP Town Center eh. So, hindi ganun kalayo kasi yun eh. If that's the only reason. Hindi kaya dahil sa selos mo, dahil nga nag-grow na yung selos sa utak mo, hindi kaya nag-assume ka lang ng mga bagay-bagay. I'm not saying na kasalanan mo pa to ah. Most definitely may kasalanan yung boyfriend mo kasi hindi niya ina-explain sa iyo or hindi niya pinapa-okay yung situation. If not, wino-worsen niya by his actions. I get it. May kasalanan si guy. May point ka doon. But then again, itong mga bagay-bagay na to, this is mere assumption eh. This is you trying to conclude things. This is you trying to stitch stories into your favor. Ibig sabihin, kung ano yung malapit sa paniniwala mo, yun yung pinapaniwalaan mo. Kaya yun yung nakikita mo. Hindi kaya he's just trying to get back at you, trying to explain things to you. Pero though, is it still an assumption if sinabi niya na mismo sa harap ko na pipiliin niya yung babae? Kasi Then why are you confused? Kung very sure ka about it, if you are very certain about it, Mickey, then why are you confused? Why are you calling me right now? If very certain ka, dun sa sinabi niya na pipiliin niya yung girl over you, pipiliin niya yung best friend niya over you, and you are very convinced about it na yun yung tama, yun yung totoo, why are you calling me? Kasi po, sinabi niya po yun na nandun yung babae. Pero po ngayon na kapag layo yung babae, nandun po siya kung nasaan man siya, sinasabi niya na ako yung mahal niya at nagsisisi na siya sa mga sinasabi niya. So hindi ko po talaga alam kung babalikan ko siya kasi po mahal na mahal ko pa rin po talaga siya. Ganito, Mickey, no? First, try not to be a hardball. Huwag mo yung gawin sa sarili mo. Try not to be righteous about things just because yun yung favorable sa iniisip mo, yun yung sa tingin mong tama kasi yun nga yung feeling mo. This time around, be open. If gusto mong mabalik sa'yo yung taong minamahal mo, you should be open about it. First, open your heart, open your mind na there is a platonic relationship between opposite sex. It can exist, ate. I'm telling you, it can. I'll give you a concrete example. Me and Rico Paniero. If you can see us every day, you will really conclude na kami, but hindi talaga. So, ganun kami sa isa't isa, ate. We are even worse ata sa mag-best friend na yan. Kung pagdating lang sa pagiging close sa isa't isa. But we are very, very certain that our relationship is platonic. It can exist, ate. I just want you to open yourself sa idea na it can exist. But second, itanong mo sa kanya diretsa. You are different kapag kasama mo siya. You are different kapag kasama mo ko. I get it. You wanna be cool. Gusto mo na kung ano yung naiisip niya about you, kung ano yung perception niya about you, kung ano yung pagkakakilala niya about you, you don't want that to change. Pero it doesn't have to be in my expense.
Hindi kailangan ako yung nagsasuffer just so you can maintain your aura. Just so you can maintain your vibrato over your best friend. Pwede naman akong mag-adjust eh. Pwede naman kaming magkakilala. Pwede naman kaming magkaintindihan. We may not have met in a good way. Hindi man kami nag-start off in a good foot. We can pick up where we left off and we can start it all over again. Pwede kami magsimula ulit. But you have to make an effort to do that. You have to make it an effort to make it happen. Kasi ako, I'm willing to understand yung pagkakaibigan ninyo. Ang akin lang kasi is you don't understand na meron akong point as to why ako nagsiselos. Meron akong point as to why I think about it differently. Ngayon, kung ayaw mo yung gawin sa akin, kung hindi mo kakayanin na mag-adjust sa ganyang klaseng way para sa akin, then I cannot take you back. You cannot have me back. Pwede mo naman sabihin sa kanya yun eh, na you are different kapag ako yung kausap mo. Iba yung sinasabi mo kapag ako yung kausap mo. Pero kapag kayong dalawa na, kapag haharap mo na siya, sinasell out mo ko. Ibinibenta mo ko. Nililet go mo ko. Iniwan mo ko sa ere. I do understand na nagsisisi ka because of what you did. And for the reason that I don't know. Pero hindi talaga siya tama. Pwede mo naman yung sabihin sa kanya ate, but you have to be open, Mickey, talaga sa idea na meron siya nag-exist na best friend. Pero po nagagalit po kasi siya sa akin kapag sinasabi ko po yun. Na? Kapag sinasabi ko po na na may relationship sila, nagagalit po siya sa akin pag sinasabi ko. Ano may relationship sila? That's assumption nga kasi te. Kahit sino naman magsabi sa'yo na may relationship ka sa best friend mo, magwawala ka din eh. No, I mean like, sinasabi ko sa kanya na meron silang relationship, nagagalit siya instead na ilinaw niya po sa akin. Yun po yung pinagtataka ko sa lahat. Dear, kasi nga, yun yung... Teka ganito, no? Mickey, makinig ka sa akin. Kasi you have this tendency to come out too strong. In a way na parang wala kang tinitake din na as any explanation eh. Meron ka kasing idea in mind and gusto mo siyang i-forward in a manner na gusto mo tatanggapin lang nung kabila. It's either the other party will agree or not. Yun yung gusto mong gawin eh. Yun yung gusto mong parating dun sa partner mo. But the thing here is, meron kang question na valid, pero you are using different words or group of words that's incriminating dun sa tao. Kasi ate, kunyari ikaw may best friend kang lalaki. Instead of me asking you na may relationship ba kayong dalawa? O hindi. Kahit anong isagot niya doon, you'll acknowledge or he'll acknowledge your question na meron silang existing na relationship, which is incriminating on his part. So if I were you, tanggalin mo muna sa isip mo kasi na may relationship silang dalawa ate, yung romantic relationship. Kasi una pa nga lang Mickey, sinabi niya sa'yo na nag-e-exist yung best friend ko. May best friend akong babae. Simula pa lang alam mo yon. Simula pa lang sinabi niya na sa'yo na nag-e-exist si opposite sex na best friend. So you telling him na meron silang relationship is incriminating on his part. Kaya hindi kanya sinasagot, kaya nagagalit siya. Kasi invasive yung tanong mo. Yung tanong mo ate, in short, in Tagalog, in words you can understand, may mali siya. Gets mo ko? Oh, yes po. Yes po, yun po yung sinasabi ko sa kanya. Pero ako rin po kasi, pinagbabawalan niya po ako sa mga, sa makipag-friends din po sa mga guys. Pati po yung mga friends ko na babae, ayaw niya daw po kasi. To the point na pag yung mga best friends ko po since nung high school po ako, kasi since ayaw niya dun po sa mga yun, to the point na pag tumatawid sila, iniiwasan ko po sila, pumatawid po ako sa ibang tawiran. Ate, if you feel like that, dyan sa relationship nyo, if you feel like na kokontrol ka, he's being controlling, he's being unfair, he's being too demanding of you, ba't pa natin to pinag-uusapan ulit? Anong gusto mong balikan? Gusto mo bang balikan yung ganong situation? My question is rhetoric, ate. Hindi siya literal. Try to read between the lines. Ang dami mong sinabing negative about your relationship with him. He's being demanding, he's being controlling, he's being unfair. Ang tanong ko ate, rhetoric question. Bakit nga ulit tayo makikipagbalikan sa ganong klaseng tao? What's within the relationship that you need to get back at? Kasi feeling ko po, hindi ko po talaga kayang
mabuhay nang wala siya kasi po, 5 Mahal ko po months? talaga Te, siya. 5 months? Ulitin ko lang, 5 months. Isa pa, 5 months? Seriously? Hindi ko kaya mabuhay nang wala ka 5 months? hindi ko talaga alam eh. Miki, ganito, no? Kung gusto niya makipagbalikan sa'yo, most definitely, he is the one asking you a favor to give him another chance. You have concerns sa previous months ng relationship ninyo. Pwede mo yung erase sa kanya. Sabihin mo sa kanyang ganyan, first and foremost, stop being unfair to me. Ayaw mo kong makipagkaibigan sa iba. You don't want me to reconnect with my high school friends. But you want me to understand na meron kang nag-exist na best friend from high school na untouchable for me. You are being unfair. So let's set ground rules. If you want me to understand your friends, if you want me to embrace your friends or your best friend, you'll have to embrace mine. What we give is what we take in return. Second, huwag ka masyadong demanding. Don't demand a lot from me. Pareho tayong estudyante. We are trying to get by day. Tinatry natin graduate. You are not helping me. You are not inspiring me to do my job. You are not inspiring me to do my housework or my schoolwork. You are actually depressing to me. Third, Yes po. be the man I thought you are. Kasi pag kaharap kita, iba ka. Kapag kaharap mo sila, iba ka din. Kung gusto mo maging cool sa kanila, do it. Pero not in my expense. Huwag mo kong gamitin para magmukha kang cool sa kanila. By treating me like I am one of your employees, treating me like I'm one of your berks, na kung ano yung sinabi mo, kung ano yung claim mo, yun yung totoo. We both know the truth na this time around, you are asking me a favor to get back sa'yo. Not the other way around. So do not twist my words. Do not twist what you are doing. Do not be ashamed of me. Huwag kang maging ashamed sa mga kaibigan mo na ipakita sa kanila na you were whipped. Whipped by me. Hindi naman ako masamang tao eh. Mahal naman kita. Gusto naman kita. Willing naman ako mag-adjust para sa'yo. Pero you have to do the same thing to me. Kasi ate, kung gusto mong bumalik dito sa relationship na to just because of the reason na mahal mo kasi siya, then you have to set ground rules. Pwede naman yun eh. Nagsisimula pa lang naman kayo eh. You are just trying to get to know each other even more so. In a deeper level. So, pwede mo pa naman to sabihin sa kanya. But again, Mickey, if gusto mong i-accept niya tong mga to, kailangan mo din maging open-minded. Kailangan mo din ibukas yung isip mo. Stop asking questions na incriminating sa partner mo. Stop implying things na may mali siya. Kasi if you'll do that, you'll just end up the same way. Galit siya, galit ka. And it's over. Sinasubject nyo lang yung isa't isa sa sakit na hindi naman dapat. Gets mo ko, Mickey? Yes po. Mm-mm. DJ Lala, ano pong suggestion niyo po na mga ground rules po na iset po between us po? Dear, hindi to sport. I'm not a coach. You know kung ano yung ground rules na dapat nasa relationship. Alam mo yung tama sa mali eh. That's very basic. Alam mo kung ano yung magpapasaya sa'yo, alam mo yung magpapalungkot sa'yo, alam mo yung ikagagalit mo, alam mo yung hindi mo ikagagalit. Those are the rules, unseen rules, unspoken rules na dapat nasa loob ng relationship. Fairness is not even needed para isulat pa sa papel at ipabasa sa kanya so that he can understand. He should know it. Lahat naman yata dapat ng tao alam kung kailan sila nagiging fair at kailan sila nagiging unfair. I don't have any suggestion when it comes to rules and regulations sa relationship kasi there is no such thing. But if you have concerns, you can raise it. Partner mo yan eh. Hindi mo naman yan love partner, hindi mo naman yan na project groupmate. Jowa mo yan eh. Boyfriend mo yan eh. You can talk to him. Kung hindi mo nagugustuhan yung ginagawa niya sa'yo, then just say it. Instead of agreeing with it, instead of keeping mum about it and doing it, ayaw mo naman pala, edi ibigay mo na lang sa kanya yung rason na, hey, ayoko ng ganyan. Huwag mo akong pinagbabawalang makita yung mga high school friends ko kasi hindi kita pinagbawalang makita yung mga high school friends mo. Kung ayaw mong i-judge kita with your friends or i-judge kita sa mga taong sinasamahan mo, don't do the same thing to mine.
Kung gusto mong maintindihan ko kung sino yung mga kaibigan mo, then do one simple thing. Pakilala mo ko sa kanila. I'm not that bad. I'm not as bad as you think I am. I can understand. Get mo ko, Mickey? Yes po. Oo. So worth it po ba na balikan ko pa siya? Mickey, mag-usap muna kayo. If both of you are willing to comply, hindi sa ground rules ng isa't isa, hindi sa mga rules and regulations na gustong iset ng isa't isa, but if both of you are willing to comply, na maging open-minded sa sitwasyon ng isa't isa, then maybe you can get back with each other. Hindi agad-agad. It takes time. It will take a process to do that kasi may mga accepting part pang mangyayari. Hindi nyo kailangan magmadali at mag-decide agad na, hey, magbalikan na tayong dalawa. Sige na, mag-uusap tayong dalawa tapos magbalikan tayo. No, mag-usap muna kayo. Pag-usapan ninyo what went wrong sa previous relationship na meron kayo. Anong nagkamali? Saan naging hindi okay? Alin yung mga issues na hindi naging okay? Hindi na settle. Tapos isettle nyo muna. Then saka kayo mag-decide. If both of you are willing na mag-adjust, willing to understand, willing mag-compromise, then you continue the relationship. Pero kapag both of you are not gonna be willing to compromise sa gusto ng isa't isa, then it's better for you guys to be apart. No matter how painful it is, no matter how unfair it is for you, but Mickey, stop thinking na hindi mo kaya mabuhay nang wala siya. Nag-exist ka na sa mundo even before he came. Wala pa kayong 1 taon, wala pa kayong kalahating taon. So it's gonna be impossible for me to believe na you cannot live without this guy. That's bullshit. Yes po. Ayan. Mickey, if there's something in your heart na gusto mong ilabas at i-share at sabihin sa iyong ex-boyfriend na hindi mo alam kung babalikan mo pa o hindi na, go Mickey. The floor is yours. Okay. Jet, alam mo naman na mahal na mahal kita. Sana lang naman you treat me the way I should be treated. At sana rin, kung handa ka na, sana ipakita mo na talaga sa akin. Kasi kung sinasabi mo na kaya mo kong suyuin araw-araw, bakit hindi mo kayang gawin? Tapos, hindi yung laging parang may tinatago ka dyan tuwing pupunta ka ng katipunan. Gusto ko lang talaga ng transparency between the two of us. At kung ready ka na talaga, sana maipakita mo through your actions, hindi lang sana puro salita. Kasi nagmumukha na lang akong paasa lagi at nahihirapan ako na yung mga salita mo hindi napupunuan ng mga words mo. At sana talaga, dahil mahal na mahal pa kita, sana talaga hindi sa magbago ka na. Sana lang mas umayos pa yung relationship natin at sana mas maging ready na tayong dalawa. That's it po. Ayan. Again, Mickey, before I let you go, I just want you, girl, to dial it down a little bit. Yung Amazona in you, yung fighter in you, dial it down a bit. I mean, pakita mo din na you are open to explanation. You are open to understand kung ano man yung reasoning behind every actions na ginawa niya. Don't treat him as if siya ay isang convict na napatunayan na lahat ng kasalanan. Treat him as a defendant. Let him defend himself. Let him give you his reasons and be open to that. Huwag kang magtanong na para kang investigador na you are pointing to one acceptable reason. Huwag ganon. If you want to be understood, have the personality of a person who understands. Magkaroon ka ng isang personalidad or isang trait sa sarili mo na ipapakita sa kanya na kahit papaano marunong ka naman umintindi, marunong ka ding mag-compromise, marunong ka ding umunawa. Don't be too strong on him. Don't be too strong on this one. Don't be a fighter kasi if he is gonna benefit from the yes you are going to give him, which is yung bumalik sa kanya, you are going to benefit from it as well. Kasi we can never deny the fact, Mickey, na no matter how much how shady this guy is, siya yung magpapasaya sa'yo, Mickey, eh. And you wanna be happy. And the reason why you cannot go so far, you cannot move away from him is because you need him back as well. So don't be such a hard ball. Kahit papano, be open sa understanding portion ng relationship nyo, ha?
Yes po. Maraming salamat, Mickey, sa pagtawag, ha? Thankful po ako for Thank Yes po. you. Thank you, dear. Kabisyo, ganito, no? Hindi nyo kasi masisisi minsan yung ibang tao kung bakit parang antigas-tigas nila. Kung bakit parang they are ready to fight for what they think is right. Kasi yun din yung ipinapadaman nyo sa kanila eh. Kasi yun yung naiwan sa kanilang impression because of what you guys are doing. Through your actions, yun yung na-assume nila. Yun yung nai-interpret nila. So if there are things na gusto nyong ayusin, just might as well ayusin nyo na lang. Kung ang magiging resulta naman nito ay all positive, might as well just do it. Hindi naman yan sa kung sinong nanalo sa argument eh. Hindi naman yan yung importante na wala eh, bumigay ako, yun yung gusto niya eh. Yan na naman, tumpulan na naman ako ng tukso, under the saya na naman ako kasi lagi akong sumusunod sa kung anong gusto niya. If yun lang naman yung gusto niya, ipakilala mo siya dun sa best friend na sinasabi mo, di ba? Para magkakilanlan sila, para kahit papaano maybe they have something in common. She is not gonna take your best friend away from you. She just wants to understand kung ano yung relationship between you two. The moment na maintindihan niya yon, the moment na mas magiging maganda yung friendship ninyong dalawa ng best friend mo at mas magiging maganda yung relationship ninyong dalawa ng girlfriend mo kasi you have someone in common now to be happy for the both of you. O, di ba? Pero sa mga kabisyo natin, if you wanna stand by the point na wala kang ginagawang masama but you are not willing to comply so that the other person can see na wala ka talagang ginagawang masama, magmumukha ka lang guilty. So stop it. Ngayon naman sa mga kabisyo natin na ganyan yung sitwasyon, ganyan yung partner, o diba? If you're going to ask your partner a question, trust the answer. O diba? Hindi yung porket hindi mo naririnig yung sagot na gusto mong marinig, ibig sabihin sinungaling na yung partner mo. Ibig sabihin may tinatago na yung partner mo. Ibig sabihin mali na yung pinapartner mo. O di ba? Kasi parang bakit ka pa nagtanong kung meron ka na rin naman palang sagot sa tenga mo? Bakit ka pa nagtanong sa akin kung meron ka na din palang sagot na tatanggapin sa utak mo? Don't ask questions if you are not ready to hear the answers to your questions. Kaya sa mga kabisyo natin, love is about compromise. Relationship is about give and take. Relationship is about understanding each other. Nasa proseso yan ng relasyon. It's something that you don't do for 1 time, 2 times, or 3 times. It's going to be a cycle. As long as you are in the relationship, you are going to do it. Yung art of understanding each other. Art of compromising. Lagi nyo yung gagawin. All the time. Every single day. Every single fight. Every single issue. Yan yung gagawin ninyo. Try to understand each other and compromise with the needs and wants of each other. If you are not open to it, if ayaw nyo mag-adjust, if ayaw nyong minsan magkamali sa utak ninyo or magkamali sa ibang tao, then you are not willing or you are not ready to be in a commitment, to be in a relationship. Okay?